Hi mga moms! Welcome back to my channel. Ayan, kamusta kayong lahat? Happy New Year mga moms. Ayan, wait, punta sa ingat naman sa aking kwarto. Hey! Bella! Hello! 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 Hello Bella! Happy New Year Bella! Sana all. Si Mama Bear hindi pa. Magbablog na ako. Umakit ka na doon. Magbablog na ang Mama Bear eh. Umakit ka na doon. So, yun na nga mga ma'am. Ayan, sumahod na ang Mama Bear. So, after like, kasi na-monetize ako, diba, September, October, November, December, January. So, after 4 months, hindi ko pa nare-receive yung PIN ko mga MamshSer. Pero after 4 months of waiting, nakapag manual verification na ako. Ayan. So, kung gusto nyong malaman mga MamshSer kung paano gagawin sa manual verification, ilalagay ko sa description box ko yung video ng kaibigan ko. Si Sir Drew, amazing! Ayan, yun yung naging guide ko para dun sa manual verification. Kaya naging madali yung aking pag-verify ng mailing address dahil sa video ni Sir Drew, amazing. Sir Drew, thank you. Ayan. So, ilalagay ko na lang sa description box ko mga moms. So, yun na nga. Magka-chat lang kami ni Oray Chong nung morning. Tapos, sabi ni Oray Chong, i-check ko na daw kasi baka nandun na daw sa bangko ko. So, yun, chinek ko. And luckily, and I'm so happy na nandun na nga siya. Nag-appear na siya. So, magkano ba ang aking first sahod? Hindi ko na sasabihin yung exact amount, pero nasa 5 digits siya, mga moms. So, thank you. Maraming salamat sa mga subscribers ni Mama Bear dahil kung hindi sa inyo, ay wala naman akong sasahurin dito sa YT. Thank you very much. Ito na nga, kanina galing ako doon sa Union Bank. Ayan, nag-withdraw ng Mama Bear. So, yung iba, nabawasan ko na siya. Bumili ako nito. And then, neto. Ayan. Kasi para pag magpa-plancha ako, may hangiran. So, i-unbox natin to. Walang manual kung paano siya i-assemble. Pero madali lang naman siya. Ay, meron pala dito. This is for gulong. Ano ba muna ang
A few minutes later. nabuo ko na siya, mga mga mamshi. Ito namang earphone ko ang ita-try ko. Ayan. Ewan ko kung may charge to. Ayan. Mahilig ako sa white. Low bot. So, ita-charge ko muna siya, mga moms. Ayan. So, mga moms, okay. It's working. Ayan. So, yun lang mga moms, ang aking update for today. Thank you very much sa inyong lahat. And patuloy nyo lang na subscribe si MamshSer. Ayan. So, if you like this video, don't forget to like and subscribe. See you mga moms!